position natin sa early game or sa pickings kanina, pipupunitin ng Lancelot yung apat or yung tatlong mages ng AUG3 Esports, pero hindi nauunang pitasin yung Lancelot dito sa game number 2, kaya naman AUG3 Esports nakabawi sa game number 2. That's it. Wow! Kasi sa game number 2 natin, di ba, and expect din natin talaga na magiging dominating yun, lalo na't we have the Lancelot. There's also the Nathan na pwede sila makapag-scale up mid to late phases of the game, kaso nga lang, napaka-dominating para naman dito ng AUG3 na hindi lang din naman sila dito yung hindi lang din yung Alpha Esports dito yung makakakuha ng comeback or makakapag-scale up, dahil AUG3 dito, imagine yung damage output nila. Nakapag-scale up din yung Esmeralda, there's also the Roger na nakapag-scale up din ng damage output niya, and looking back into what happened earlier, sobrang dominating din ng kanilang Lunox kanina, kaya naman hindi na nakakakuha ng pagkasa dito yung isang Nathan. So now, game number 3, it's a good reset for both of our teams dahil nawala yung momentum for our both teams, pero this is our neck-to-neck battle, do or die match para makakuha pa ng enough points dito to go in for the top slots here into our playoffs. But now, into our picking phase, banning phase, we're seeing a lot of familiar heroes na naman, no, Kent? We have our Paquito, hindi na naman napakita yan for our first 2 games from the last from the series. Tapos si Nathan at si Hayabusa, wala pa rin talagang ikasa dito. And also that Selena, tinanggal na kagad nila sa listahan since nirespeto nila nakita nila yung potential nila dito na kayang-kaya ng AUG3 manalo with just the execution na nakuha nila, with the vision and information coming to you by the minimap and even the wards given to you by that Selena. But now, picking phase natin, Ken, mukhang pumapabor ako dito for the side of Alpha Esports since they have here the Johed, since I'm a big fan of his unstoppable force, tapos yung ejector niya para makakuha din ng pick-off agad laban sa AUG3. Binan na dito ng AUG3 Esports yung isa nating Nathan, pero yung Ling na open, yung Roger na banten, nakuha dito ng Alpha Esports yung Ling, at yung Tired Gram na naman, mukhang hindi na naman siya tired dito sa game number 3 dahil nakuha niya naman yung kanyang signature Johed. Samahan mo pa ng Tamos, pero dito sa AUG3 Esports, hindi talaga nila binibitawan yung Matilda. Matalo manalo, kinukuha nila yan, ganun ata kakomportable ang AUG3 Esports kumuha ng isang Matilda sa game na. Oo, no, maganda rin yan dahil na binan out nila yung Eve dito. So meaning they have the opportunity dito for the side of Alpha Esports na makapag-secure pa ng damager all the way from the backlines. It's either Chang'e or even that Parsa, pero mas magandang i-pick mo dito yung Parsa. So now with the Parsa pick, makakakuha naman tayo ng mga denies potentially for the side of AUG3 dahil imagine yung mga dive ends nila, diba? Sobrang vulnerable ng isang Parsa to be casting in the Feathered Earthstrike in the middle of the clash, tapos biglang papasok dito, Bravest Fighter, tapos nandito Chaos Assault given to you by that Lunox, and lalo na't wag natin kalimutan dito yung Matilda and also the capabilities of the setups pa ni Takinaga, or rather ng Kufra nila dito going into the first pick ng AUG3. Pero dito meron na naman tayong tapatan dito, the Lunox and the Alice na naman ang magkatapat dito sa gold lane natin. Pero dito si Cold Snap mukhang nag-cooldown siya sa game number 2, naging cold na ulit siya. Kung nung game 1 naging hot, ngayon naging cold sa game number 2. Tingnan natin sa game number 3 kung ano ang magiging sistema ni Mr. Snap ngayon. Pero doon sa drafting, parehas na naman parehas may usap, parehas may galaw. Tignan na lang natin kung sino makakapitalize ng early game para makalamang sa middle game at hindi na umabot pa sa late game. Pumapabor ako ngayon sa lineup mismo ng AUG3. We have here so much setups na mangyayari sa kanila, especially may magiging follow-up sila when it comes to the damage output. And lalo na't I'm also a big fan kasi dito ng Lapu-Lapu. Bravest Fighter lang. Tapos kapag nakakuha na yan kagad ng Bloodlust Axe, so sunod na yan is the War Axe, and even going in for the sustain para makakuha siya ng advantage into the melee damage fights and the duels itself. Sa loob mismo ng clash na yun, laban dito sa Alpha Esports, it's going to be enough space and also time para dito sa isang Lancelot natin to go in for the finishers. And speaking of the finishers, munti ka na magkaroon ng finish kaagad dito, finishing kill laban kay Elo Hardy dahil nakatanggap lang din naman siya dito ng ejector na naman coming to you by Tired Crowd.
Pag si Crab talaga yung gumagamit ng Jawhead ay hindi mo talaga pwedeng banggitin yung tired sapagkat hindi siya napapagod magbato ng mga miyembro ng kalaban niya. Pero dito sa may bottom lane, nakaagaw lang dito ang Alpha Esports na mga objectives. Mirroring din naman ang ginawa dito ng AUG3 Esports sa may top lane pero naaramdaman agad yon na isa nating link at mukhang siya pa yung makakakuha nung buff na yon pero hindi nakuha. Hindi na nga nagkakuha na hindi na rin naging successful dito yung naging invasion dito. Coming to you by the members or the nature of the heroes itself kasi dito ng AUG3. We have the potential na naman na makakuha ng isang pick off or makakuha ng dominating play laban dito kay LRD na mapapagamit siya ng mga skill sets niya, makakapag-disengage siya, pero ano nga ba yung magiging punish nun? Masasayang yung mga utilities na dito for another setups na pwede nilang i-counter out dito laban sa Alpha Esports. But now, I just gotta commend Alpha Esports dito na maganda na kagad yung panghahawakan nilang team fights. We have the Tyrant's Revenge para makasagot lang din dito sa ejector. So this is a good counter initiation na ginawa nila since with the use of the Tyrant's Revenge, hindi tuloy nakapagpwersa ng clash dito ang Alpha Esports laban sa AUG3. Mukhang pakiramdaman, maghihintay lang sila dito mag-level 4 parehas. Yung tank nila para magkapalagan dito. Pero nakakaramdam ako dito ng unang dugo dito sa turtle pit na ito. Papunta na ang mga player pero nakauna na sa pwesto si Takenaga. May purple buff pa siya, may orange buff pa siya. At ayun, yung kahalagahan ng orange buff pagkuha ng turtle. Mabilis mapatay ang turtle kapag may orange buff kang kasama. Dagdagan mo pa ng red at tornado. Nandito na kagad sila. Patuloy pa rin yung pando-dominate nila dito sa top lane, no? Even though na alam nilang Lunox dito yung mapipick, yung pwede nang gawin lang yung mga pick of potentials nila laban dito sa Lunox. But unfortunately kasi, sobrang ganda ng sustain and also the disengage capabilities na meron dito ang Order of Brilliance ng Lunox. So, parang masasayang yung time mo na mag-iipon nga ng oras doon sa top lane tapos mahihirapan ka makakuha ng pick-off knowing na this is a Lunox. So, isang wise usage lang ng mga utilities niya, makaka-disengage siya kaagad. So, speaking of disengage, Alpha Esports pa rin naman dito. Hindi pa rin sila pumapwersa, hindi pa rin sila nakikipagbakan kasi alam nila yung potential dito ng AUG3 na pwede sila makakuha kaagad ng early pick-off sa ganitong klaseng playstyle. Dahil sa minimac natin at the very moment, nagiging aggressive na dito si Takenaga to go and for the invades and cut off rotations and cutting off the minions. And looking here, we have your Hardy as well na magbibigay lang din ng threat dito na once na magpwersa sila dito ng team fight, they have here, they will be there's the potential rather for the engagement and also the follow-up na ibibigay pa dito ng AUG3. Pero parehas nag-iingat dito ang dalawang koponan. Tignan natin kung sino makakakuha ng first blood. 4 minutes na ng laro o almost 4 minutes na ng laro ay wala pa rin namamatay. Parehas sila nagpapakiramdam kung sino bang unang mamatay. Pero nandito na naman yung ating Cupra. Pumasok na, ginamitan ng unstoppable force na rin. Tyrant's Revenge ay walang tinakma ang yakap sa hangin, sabi ni Elo Hardy. Niya to go in for the setup pero nice usage naman dito ng impact na nilalatag nila onto the top lane dahil doon na-punish nila further yung first tier turret pero hindi pa rin naging enough yan para mapabaksak ito. For 4-minute mark na of our game time, natatawa akong isipin na hindi pa rin sila nakakakuha ng first blood. So we might say na pwede na sila makakuha dito ng mga casualties up against each other since this is going to be the contest for the turtle. Ang Sabong of course already used all the way from the backlines is Cold Snap using it the Feathered Earth Strike. There's also a Lonely RD going in for the kill laban dito kay Hardy, but no! Si Angry Bird pala ang kukuha dito. There's Lonely RD going in for the Vanisher laban dito sa isang Kufra, and now we have the advantage going into the side of Alpha Esports dahil nandito na kaagad Tempest of Blades going in for the dash and dash, and he will be trying to zone out members from the side of AUG3 para makuha at masecure nila dito yung turtle. Isang member mo na lang din naman na ang nawawala pa sa mapa, but still the turtle is going in for the reset. Pero hindi talaga natatantanan dito si Takenaga. He will be the second one out of the clash, and now they have the open opportunity to secure in this objective. Ang ganda ng ginawa ng Alpha Esports doon, kahit dalawa na yung napitas ng Alpha Esports sa AUG3 Esports ay hindi agad-agad nila kinuha yung turtle buff. Nakita nila na nandun pa rin si Takenaga sa may gilid-gilid, hinintay muna nila lumabas at saka nila kinuha yung. Alam kasi ng Ling na mas malaki yung potential na makuha ng isa nating Takenaga, the Lancelot, yung turtle na yun with the Thorn Rose at yung Retribution, kaya namang respeto lang daw. Alam nila masasayang yung dalawang pitas kapag hindi nila
hinanap si Takinaga at ayun na nga yung naging key factor kung bakit lamang ngayon ang Alpha Esports ng 2K. Nagiging maingat sila, tinitignan nila mabuti kung anong pwedeng maging mas mangyari. Pero ang ganda doon ng Temples of Blade, wala na naman tinamaan yung Tyrant's Revenge ng isa nating Elo Hardy at ngayon siya pa yung napitas at Honey Glitz. Actually, meron siya natamaan dun eh. Elo Hardy with the use of the Tyrant's Revenge. Tapos, ma-follow-upan yun ng Tyrant's Rage. Ang problema nga lang dito is nasa loob na turret. So, sobrang sayang na naging setup niya. Imagine kung nandito na kagad yung follow-up coming in from the side of AUG3. Enough na yun para makakuha ng advantage ng mga following pick-offs laban dito sa Alpha Esports. Yun nga eh. Nandito kasi yung Tempest of Blades to knock them up further. Tapos, nandito na rin yung damage output na medyo nagpa-pop off na dito si Humble Cal. But now, onto the bottom lane. Hindi lang din si Humble Cal yun nandito. Dahil nandito na rin kagad si Lonely RD to go in for the push, go in for the cut off the minion waves habang tumatrabaho lang din naman ng mga resources dito yung kanilang core damagers. And this is good dahil nga hindi pa rin naman napapatinag dito ang AUG3 to go in for another push. Look at the Tyrant's Revenge almost connecting into Habokal. Nandito yung Feathered Earthstrike all the way from the back. There's also the current Feather na ginamit na kaagad. Kinasana, nandito yung Phantom Execution para makatakas dahil nawala na kaagad sila ng isa. So this is a following pick off na pwede nang ibigay ngayon ng Alpha Esports. We have here them going in for the push, going in for the distraction of the first tier turret here into the middle lane, and now we have your members from AUG3 that will be pushed back away from any kind of defense na gagawin na lang ngayon for their first tier turret na makaligtas pa. Onto the top lane though, there's the Blood Ode, there's also the stuns, and also the Chaos Assault, pero na all the way from the middle lane, pumasok naman dito ang Unstoppable Force, Cold Snap using the Feathered Earthstrike, and it will be enough to get in the kill laban dito kay Lunox. Low na rin dito si Olo Hardy. Dito naman na makakakuha na naman sila ng first tier turret onto the top lane, and now, this is so overwhelming for the side of AUG3 dahil hindi nila ina-expect dito na pwede nilang gantihan or pwedeng makapag-dominate na kaagad dito ang Alpha Esports. 7-minute mark of our game time pa lang, 6-0 na kaagad ang ating scoreline. Turtle fight, magbibigay na naman ba? Mamamatay ata dito sa Takinaga. Isang miyembro pa lang ang umaatid doon. Yung Tamos pa, si Lonely RT pa lang. At ngayon, pasugot na ngayon ang Alpha Esports. Pero nag-disengage na sila. Ang ganda. Gustong-gusto ko talaga yung disiplina pinapakita ng Alpha Esports dito. Alam nila na game na ito. Hindi sila pwede magkamali ng kahit isang beses. At ayun yung pinapakita nila. Pinatay nila yung lunok sa may top lane. Sabay kuha ng objective na turtle. At ngayon, nag-i-snowball na. Ang problema, ang isa sa pinakamalaking problema dito ng AUG3 Esports ay kapag nag-late game pa rin itong game na ito, ay parang sa Alpha Esports pa rin mapapapunta ang panalo. Dahil sa mga scaling hero katulad dito ng Alice tsaka ng Tamus, meron pa sila ditong Feather Earthstrike na may bibigay ni Parsa pang box out kapag nakuha ng Lord or nagpupush na objective na tower. Sa setup kasi ng composure pa lang dito ng AUG3, no, we have here the Tempest of Blades. Yes, rather ng Kufra with the use of the Tyrant's Revenge. Nandito rin yung Tyrant's Revenge. Pero with the following heroes na meron sila, kulang sila dito ng AoE damage. Katulad na lang nito, ilalatag na lang kaagad ni Kosa with the use of the Feathered Earthstrike. Papasok na rin kaagad dito, Angry Bird, going in for the minion waves para ma-zone out nila dito members from the side of AUG3 to go in for another push. We have here Humble Cal to go in for the finisher na naman laban dito kinakaya ha, pero hindi pa rin nila ipagpapatuloy ito dahil objective is the key. Focus lang sa goal. So they will be going in for the elimination for that second tier turret. Onto the top lane though, this is a following setup na naman or here into the bottom lane dahil this is another Bravest Fighter looking back onto the positionings and also the execution na ginagawa ngayon ng Alpha Esports. Confident kasi nila na kaya nilang i-sustain, kaya nilang i-burst out kagad dito si Joven dahil 11 pa lang ang kanyang level compared naman dito sa mga members natin from the side of Alpha Esports who has been dominating enough, especially with their itemization. Mukhang Alpha Esports na nga ang bottom line ng laban na ito. Punta muna tayo sa mga item nila. Yung Ling, meron ng DHS, may War Axe na, papunta pa siya sa Endless Battle. Mukhang napakasakit na yan. Mararamdaman ng lapu-lapu at ng Elo Hardy na tank. Pero dito, medyo kinakapos dito yung Lancelot ni Takinaga sapagkat may Endless Battle pa lang siya at War Axe. Medyo dehado dito when it comes to itemization at yung Lord kinukuha na ng Alpha Esports. Level 1 pa lang ito, kaya pang i-dep ito ng AUG3 Esports. Pero yung Lancelot na andito sa likod, makukuha ba ng Lancelot? Ayun yung sinasabi ko. Takinaga! Combination
communication with the retribution ay talaga namang mayayatap ang Lord at pero namatay pa rin siya doon. Honey Glaze. Nice of a trade-off, nice of a persecution na ginawa niya na dito. It's just a huge combo to go in with the Phantom Execution tapos gamitin niya kagad yung retribution dito. Although we have your 5 members still up and kicking for the side of Alpha Esports. Sobrang buy time naman ang may bibigay dito na first level Lord. But now, we have here the Titan's Revenge together with the Titan's Rage. Is this going to be the comeback though? We have here the Blood On. Nag-grow siya as a player with the use of the Venture Transition. All the way from the backlines is also the Tempest of Blades. There's still the Bravest Fighter na pwede pa rin ikasa dito si Joby pero hindi pa rin magiging enough doon. Magbabawasan sila na tig-isang hero and now we have here the opportunity na mag-buy time din. Alpha Esports since lowly RD lang enough na kagad para ma-disperse dito yung Lord. We have here the Titan's Revenge to knock him further from certainty fight laban sa apat. We have also the Circling Eagle. There's also the damage output given to you by Humble Cal para ma-zone out dito si Hao. Pero unfortunately daw, hindi niya na nailigtas dito ang buhay ng isang Tamos. Kaya naman kukuhanin na lang nila yung objective. There's a Tempest of Blades to knock them too, pero hindi pa rin sila magpapatuloy pa dahil objective na lang din. Okay na rin talaga na namatay dito si Lord RD para ma-secure na dito yung blue buff, yung purple buff dito ng isang Lancelot na alam natin kailangan niya dito. Lalo na't 11-minute mark na tayo pumapatak into our game number 3. Online na pala yung Lunox natin pero hindi natin napansin na si Angry Bird with an Alice ay mas online pa. Nakita natin yung Ruby TT play na ginawa ng Lunox kaso lamang ang sakit na rin nung Blood Ode na pinakita ni Angry Bird. Tapos si Lonely RT pa, pinatay niya mag-isa yung Lord. Although nakuha yun ng AUG3 Esports, hindi yun naging enough para makalamang. Pero maganda yung pwestuhan nila dito ha. Inaabangan nila yung league na kumuha na kanyang purple buff. Pero may isang counter initiation dito ang Alpha Esports sa may top lane para tignan natin kung mahuhuli ba. Dahil pag nahuli dito si Humble Kyle, tataas dito yung winning percentage ng AUG3 Esports na matapos ang laro at makuha nila ang susunod na Lord within 110 seconds. Nagkakatansya, nagkakaasaran sila dito sa middle lane. No? Kung sino yung una mag-clear out ng menu may siya yung talo. Pero now, nasundan siya dito ng kanyang Unstoppable Force. There's also the Torn Drones. All the way from the backlines is the LRD going in for the usage of his ultimate. At dito naman din yung Blood Ode. There's also the execution na gagawin nila with the use of the ejector to song them out dahil nabawasan na kagad sila ng isa. Unfortunately enough for the side of AUG3, they were the ones being punished. Still Humble Cal. Ay, dito na lang din no, confident enough to stand into the walls ang pag-isa side of members of AUG3 dahil walang makakapanghawak wala silang Joy or wala silang Chu to at least pull him away from the wall. Pero looking back, Humble Cal, gumugusto pa rin talaga siya dito to zone them out or even bait them out na dahil kumukulit ka pa further, pwede silang magbato ng mga skill sets. Pero ano yung magiging dito? Nakita niya kasi sa minimap na pwedeng umadvance at pwedeng mag-follow up dito sina Angry Bird and also our Jawhead which is Tired Cramp. Pero hindi pwede dito magpakampante ang Alpha Esports ha. Kahit 10k gold lead na dito ang kalamangan nila, hindi sila pwede magpa-chill-chill dito dahil isang Tyrant's Rage and Revenge ng isa nating Elo Hardy, sama mo pa ng ultimate skill ni Jovin or the Lapu-Lapu at Ruby DD Play ay mawawarak sila at isang diretso lang to sa may middle lane. Walang makunat na tower dito sa Mobile Legends ha. Tandaan nila na dapat respeto pa rin sa kalaban. Kahit anong gawin nila, check the boost, check the teammates kung nasa nearby ba sila at ayun yung magiging key para ma-seal tong larong ito na almost one-sided na pero AUG3 Esports, humihinga pa ha. We have your 10 seconds remaining kaya naman nakapwesto at nakaronda na kagad dito mga kupunan, mga barangay tanod for the side of Alpha Esports around the first or around the second level or rather. Pero nandito na naman kasi yung tama kayo, respeto na lang din muna for the side of AUG3 dahil nga nandito napakagandang setups given to you by Elo Hardy. Pero speaking of setups coming in from Elo Hardy, walang kalam-alam dito si Lorny Hardy na nandito nakakagad yung mga nakapotential nila. Nandito naman yung follow given to you by Tired Cram using in already the smart missiles and no ejectors naman siya maikakasa. Nandito naman din ay yun na yung ejector though, laban dito kay Lolo Hardy kaya naman mababawasan na tuloy ng isa. Killing spree ang may bibigay na for Angry Bird and now we have it separated po siya ginagawa ngayon ni Humble Cal all the way from the top lane kaya naman separated din yung nagiging attention na dito ng AUG3 to go in for the counter initiation. Feathered Earthstrike all the way from the backlines para ma-zone out nila dito ang AUG3 para makuha nila yung orange map and now we have our Alpha Esports Pro securing themselves their second level or let's see kung magpapatuloy pa rin naman dito AUG3 for a contest dahil we're looking forward into another contest na mangyayari na nga dito.
Takinaga being the first one eliminated from that contest. Andito kasi yung sagot sa kanya kagad ni Tired Gun. Parang maghintay talaga ito. Patience is the key. Sabi dito ni Tired Gun para may paghiganti niya yung nakuha na still in the Lord from our first level Lord kanina. Sabi nga sa kasabihan ni Lolang Basha, hindi na gumagana ang pangalawang beses sa professional scene kapag nagamit mo na to sa unang beses ay hindi mo na to mauulit sa pangalawang beses sapagkat alam na yan ng kalaban na uulitin mo lang yan. At ganun yung pinakita nila kay Takinaga, ang laki ng respeto nila. Alam nila na gagawin ulit same moves pero this time around mas aware na sila at ngayon Level 2 Lord is now marching down to the top tower of AUG3 Esports. Tignan natin kung paanong Defensor Marino ang gagawin nila. May mga minions pa dito sa middle lane. May Feather Strike pa. Hello, Hardy! Doon yung Tyrant's Revenge and Tyrant's Rage. Ate, honey clicks mo. Tempest of Blaze naman ang kinasa na dito kagad ni Humble Kal. Nandito naman yung mga slash and dash going for the finisher laban dito. Kina Takinaga, but Takinaga still lives in for another day. But so naman dito, mag-grow na lang ako as a player using it. The Blood. Oh, and now we have here the wipeout laban dito sa all three. And they will not be undefeated and further dahil Alpha Esports Pro will be going in for another, or they will be the ones getting in this security onto our match. This best of 3 series na may papanalo nila with a 2-1 scoreline. Alpha Esports pinatikim ang unang pagkatalo ng AUG3 Esports